O, tandaan nyo ito, ha? Kapag ang negosyo nyo ay nasa tax, huwag mahihiya. Yun nga sabi ni ano eh. Ni, sino ba yung artista na nasa commercial ng gamot? wag mahiya. wag mahiya na pag-usapan ang kaperahan o pera. O sa pag usapan natin ngayon ay tungkol din sa pera. Ha? Sabi ni Commissioner, sumulat sa akin si Commissioner. Kilala niyo ba si Commissioner natin? Si Romeo. Oh, ang ganda ng pangalan. Si Romeo, sumulat sa akin. Pakita ko sa inyo yung sulat. Ayan po yung sulat ni Commissioner. Okay? Ito po yung pangalan natin. Ang pinag-uusapan namin dyan, eh, nag-uusap kami through letter eh. Sir, ang lakas ng loob nyo eh. Sulat kayo ng sulat kay Commissioner eh. Wala naman akong pwedeng sulatan. Hindi ko pwedeng sulatan yung regional director yung RDO. Kasi pag sinulatan mo yan, sasabihin nila, dadali namin yung sulat namin kay Commissioner. oh, eh bakit nila dinadala kay Commissioner? Mamaya pag-uusapan natin yon. So, nagsulatan kami ni Commissioner. So, sabi, ni Commis, sabi ko kay Commissioner, Commissioner, eh, ang dami hong taxpayer sa Pilipinas na walang laman ng libro. Sa loob ng sampung taon na pagninegosyo, sampung taon din walang laman ng libro. Ba, yun sinabi. So, bago ko pag-usapan yan, alam, na ho, alam ba ho ninyo na importante, lalo na sa mga bookkeeper at saka sa mga CPA, pag kayo po ay kumukuha ng, kumakausap ng prospect, ayan, sasabihin nyo sa prospect nyo, Sir, masosolve lang ho yung problem ninyo. Ayan. Uh, ikumpara natin yung tax problem sa isa sa sirang tubo ng inyong bahay. E tumutulo yung tubo. Siyempre, pag tumutulo yung tubo, natuluan yung pinakapaborito nyong TV. <laughs> Ang halaga ay eh, 100,000, e eh, masisira yun. So, ano importante, sir? Magawa natin yung nasisiran tubo o pabayaan natin masira yung TV nyo? So, dalawa nasira, yung tubo at yung TV. So, pag-usapan nyo kaagad yung pera. Kaya nyo bang bayaran ako? Ganon kaagad sa mga bookkeeper at accountant, ha? Huwag mahiyang pag-usapan ang pera. Kasi ang pera ang makakasolve ng problem hoon ninyo. <laughs> Kung kaya nyo gawin, edi eh, gawin hoon ninyo, wala namang problem yun. Makakatipid kayo ng pera. Kasi yung oras nyo, pera din hoon yun, eh. So, pag-usapan natin, balikan natin itong si komisyoner. So, sabi ni Commissioner, eh, ang problem, hindi, eh, binigyan ko ng problem, hypothetical. Pag sinabi ko hypothetical, hindi ho totoo. Okay? Kasi kailangan magbigay ka ng evidence kay commissioner para magsalita yan eh. Pero sa pagkakataong ito, pinagbigyan ho tayo, sinagot niya yung mga hypothetical question ko. Sabi ko, kapag yung taxpayer nahuli dahil sa letter of authority, 2019, walang laman ng libro, ano mangyayari? magbabaya daw ho siya ng isang libo. The same taxpayer na-issuean ng LOA, 2020. Ah, pero may laman na, incomplete yung laman ng libro. May penalty. Sabi niya, yes, 25,000 maximum. 2021, na-issuean uli ng LOA. May penalty din. Yes, ang penalty niyan, ipakukulong na namin yung taxpayer na yan, yung bookkeeper na yan, yung CPA na yan. Ito po yung uh, pag-uusap namin ng BIR Commissioner. BIR ruling ho yan ha. Ayan, makikita ho ninyo. Kung gusto nyo kumuha ng kopya, eh, bibigyan ko ho kayo. O kaya dumiretso ho kayo sa BIR, humingi ho hu kayo. Ito lang ho yung hihingin ho ninyong number. Okay? So yun yung pinag-uusapan ko ho kasi dito. Paano ba ina-apply? Uniform and equitable itong RMO 7-2000. 15. So, ito ho yung sulat niya. At iniimbitahan ko ho lahat ho ng mga may 3 million and below sale. Magkakaroon ho tayo ng training. Uh, matinhu kayo ng mentorship. Single entry bookkeeping. Okay. So, ito po yung sinasabi ni BIR Commissioner. Dadahan-dahanin ho natin para mabasa nyo. Ayan ho yung sinasabi ko ho sa inyo. Walang accounting entries. Kaya sinasabi ko sa mga bookkeeper, oy mga bookkeeper. Okay, yung accounting entries ho ninyo. Ha, are powerful done financial statement, CPA financial statement. Kasi nangungopia lang naman ng mga CPA sa accounting entries eh. Bakit ba ang powerful-powerful ng CPA sa Pilipinas? Eh wala namang basis yung mga financial statement. Eh masasabi ko, 99.98%. Puro mali yung financial statement. Kasi kung tama yan, eh di walang deficiency tax yan. oh, di ba? Ang totoo, ang totoo po, yung uh, tax, yung tinatawag ko BIRly, -E, accepted financial statement, yan po yung the real thing. Totoo! Ah, the real thing. Isipin nyo na lang yung Coca-Cola. Yun yung the real thing. Yung pong gaap. FS. Yan po ay imagination. Pigment. Mm? Pigment of imagination. Ngayon po, yung sa mga aatin ho sa akin, ito ho yung structured lesson ho natin sa bookkeeping taxes. Okay? Ayan po. Ito po yung pinaka-importanting matututunan nyo sa akin. Ah, pag nag-aral ho kayo sa akin. Now, basahin po natin yung ginamit ho ni BIR Commissioner. Section 257, Penal Liability. So, ang mangyayari ho sa buki, pag CPA muna, pag CPA ka, ah, matatanggalan ka ng license. Ayoko matanggalan ng license ang mga CPA. Samantalang yung pong mga ah, tawag nito, may problema ho sa section 257. Ito po yung magiging problem ho ninyo. Magkakaroon ho kayo ng six years imprisonment. O bookkeeper, mga minamahal kong bookkeeper, mga minamahal kong taxpayer, magbago na po kayo. Okay? Six years imprisonment. Actually ho, nagsasuggest ho ang BIR commissioner na i-avoid ho ninyo yung six years imprisonment based dito sa kanyang letter. So, magkakaroon ho din tayo ng mga lecture tungkol ho sa ikigay para ho sa kapakanan ng mga bookkeeper ho natin. Ikigay. Ayan. Now, ito po yung sinasabi ni BIR Commissioner sa huli. Ah. Kapag paulit-ulit daw sa third act, ayan, third act eh, and subsequent acts, ibig sabihin, hindi ho yan mangyayari sa loob lang isang taon. For example, 2023, hindi ho mangyayari sa 2020. Kailangan ho i series of year 2021, 2022, 2023. Okay? Gumawa ka ng isa rito, pangalawa rito, pangatlo rito. Knowingly na po yun. Knowingly na. So, pwede ho kayong ipakulong ng ating commissioner. So, sa mga gusto maging menti ko, ito ho yung mangyayari. Ano po? Tingnan ho nyo yung YouTube channel ko. Nandun ho yung... Uh, Joining, joining requirements. Okay. Hashtag April 15 Mentorship. Hashtag April 15 Mentorship. Mapo, map, mababasa ninyo. Hindi ah, nyo mababasa, makikinig nyo. i explain ko ho ng ganito eh. At wag nyo na ho akong tanungin. Reading and comprehension lang ho yan. So kung wala kayong reading comprehension, hindi ho kayo pwede sa taxation kasi marami hong reading dito at napakaraming comprehension. Mas marami yung comprehension kaysa sa reading. Okay? Wag ho kayong magtanong. Mag-comprehend kayo. Okay? Nasa video ko na ho yan. At lahat ho ng tuturuan ko, eh, tuturuan ko kayo, papaano ako magkakaroon ng maraming maraming pera? Okay? Ayan ho yung letter na BIR. Pinakikita ko lang. Again, sinasabi ko ho, naghahanap po ako ng mga tao, preparer ng preparer ng BIR, BIRly accepted financial statement. Tingnan nyo, generally accepted accounting problems. Yan ho ang binibigay ng GAAP. Generally accepted accounting problems. At wag kayong kayo maniwala doon sa mga bag, sa mga may cum laude, ah, mga ideal students ho 'yan. Pero pagdating ho sa tax, incompetent ho sila. Kaya mga incompetent Pilipino ho 'yan. Okay? So with that mga ka-taxpayer ko, Magbago na ho kayo. Hindi naman ho masamang magbago. Yung hindi nagbabago, hindi ho umuunlad. Okay? So with that, peace and happiness be with you. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, -mag at mag-subscribe.